Welcome back to my YouTube channel. Ayan, at pang fourth set na po tayo. So, tara, magsasanglas muna ako. Ayan, pare tayo mukhang haggard. So, yung buko naman ay masyadong parang magulo. Ay, ang ganda naman nila. Grabe. Parang artistahin talaga. Marian Rivera. Ayan sila, di ba? Ang ganda ng ating bride. Alam, Marian Rivera. At ang ating bride. Ando kuya. So, nandito pa rin tayo sa limahong sa ating pang fourth set. So, dalawang set po tayo dito. Dalawang set. Sandali Aircon na si Mami. Butit may signal naman pala. Okay lang. Ano na ba? Yan, parang isang may isang mahaba. Bakit na, sir? Isang may isang mahaba. Pantay siya. Yes, din ka, mama. Hindi niya tisin niya, parang maganda. Ang sakit sa palak-pulat. Kasi yung may spray net na siya. Oo. Matigas na. So, sagay sa yung po, mas lalong ay sagay sa yung po, mas mapairap ti ulo nyo. Ma'am, lahat ng client namin. Nag-tiis. Tiis-tiis muna tayo. Ay, bakit gano'n? Wala siyang offline siya. Salamat, sir. Ay, wala ba? Lambayan lalat munisipyo. Bipiray silo. Yes. Hindi na, manaribyo sa lakas sir eh. Manaribyo sa... Manervyo? Manaribyo sa... Tubig, oh. Ikaw pati yun, pag-usurat ng baka. Ngali. Talagang lang kayo sa dyan. Lago ka sa... October plan ma'am. Nasa ko lang yung rated niyo. Dan, amang na naman sir, bro. Ay, wala kami. Dan na tayo pa sir. Ay, hindi. Narito. May electric transfer. CC2C, Margal na. Sandali lang po, nagmimika pa po kami. Yan, mama. Makapahibag leg yung tamper. Nanti! Nakakatawa ang sweet naman ni groom. Kay bride, Paano natawagin ka lang ako papay pa yan sa pangalan ng labi. Nakapag-converte mo na ako. Sana. Dito pa makuha natin yung dagat. Dagat ba yan o ilog? Ha? Yan, ilog? Ilog. Ang ganda ng view dito. Ay, ang ganda pala ng view dito eh. At meron din naman bundok dyan, Tingnan mo. Lumugaw ay sadat ma. Yatalo ko rin ma. Maganda siya. Ang ganda rin. Bagay mo lahat. Bagay niya lahat ng ayos mo, Alex.
Para medyo magulo pa ng konti. Pero hindi ko bagay yung Yung banda legs, parang hindi siya maayos. Dito, madam. Yung itaas ng buhok niya. Ito. Oh, Isusukulay. oo. Susuklayan ng konti. Hindi ba dito? Maganda yung ganyan. Amo nasasabi ko yung gusto ko. Katulong nang hindi ko yung doon sa nagphotoshoot kami kasi hindi iba yung makeup artist nila. Ay palaran palbon. Yung mankin naman sulong na accessories pati yung kasama namin doon. Oh. Ay walang nasa YouTube naman ako. Hindi siya marunong sa makeup para diba? Hindi marunong mag-fashion, hindi marunong mag-terno. Sabi ko paglati ko talaga, bakit yung ganyan ang niya? Supatan, madam. May short. Bakit ganyan ang accessories niya? Hindi bumagay sa outfit niya. Sabi ko talaga. Babangita yung Jumay. Naka-live ka mo. Uy, mamo. Naka-live ka. Oh, so what? Totoo naman. Talaga sinabi ko naman talaga. Ito, mama. kahit kalahati lang. Nagtitirahan yung makeup artist nila, nagtitirahan kaming dalawa ng pasimple lang. Tirahan niya ako, titirahin ko din siya. Oo, tirahan kaming dalawa ng makeup artist nila, promise, I swear. Naninira eh. Titirahan niya ako, titirahin ko rin ng pasimple lang siya. At isisimplihan ko din, ganun lang yon. Pumunta naman ako doon para Yung pula. Ang pangit, di ba? Oo, ang pangit nga. Bakla. Di ba sinasabi ko sa'yo? Yun. Kaya tiran niya ako ng kasimple. Titirahin ko din siya, no? Titiran kami lang ang dalawa. Yung bouquet, sabi niya, bride talaga, bride. Sabi niya ganun. Dinira mo din. Oo. Ano sinabi mo? Ano sinabi mo, madam? Basta masarami din ako. Hindi ako papatalo. Alam mo na ako pa, papatalo. Hindi, no? Kahit minis na pala ako. Gusto ko yung Wala, di ba wala gusto ko. Daling ko yung pag... Tay mo ka na eh. Oh, ay, hindi. Sa kanila. Di ba, doon tayo sa loob. Salamat. Doon tayo sa loob. Tingnan natin yung loob. Tara, sa loob tayo. Ay, wow! Ang ganda naman. Meet me, wala mo di man natama. Ha? Ay, ganun ba yun? Oh. May nakatupis? Sumilip ka na? Oo. Sa hirap yung pag ikaw lang sisilip, naka-brief na yung lalo. Ay, gibuhinas. Okay, closer. Ay, abulok tayo tagoy. Pero ang ganda, meet na mo. Ang ganda dito, no, nainina mo ni. Uy. Wait po natin mamaya. Saglit. Smile. Ito ako ng medyo close. Close lang yung head. Picture. Bagay niyang gold. Ito yung hairstyle niya. Oo, bumagay. Wow, eye to eye. Yung anong titira mo. Ba't di mo ko sinadjust kasi gold? Meron na. Sinabi ko, pero meron na sila eh. Kaibigan ko. Ano ko pa? Tapos na, di ba naman? Di ba yun? Hindi pa. Itong 10.
Sa ano? Confession. Joke, ayun. Sama ka? Sama ka na? Wala. Basic kami. Panging magbibigay ako. Hindi ko pa alam. Ma, magkabukot-bukot. Ganyan. Oo, ganyan. Bukot ka, ma. Okay ka na ganyan sa akin. Bupaya na mo rin kami. Nung taro pa ng mami. Si Kiana Reeves. Kiana Reeves. Ay, naku, sabungan ko'y matata. Haggard ako dahil sa kaka-edit ko ng video. Yan, okay. Sir, bumubon na kayo. Sabi ko lang sa kanila sa'yo. Dito tayo. Dito tayo. People in the art ko na first three. Sa parang Hindi pwede din tatalo. Okay na, naka 10 minutes na ako. Hi guys, thank you for watching. Finish na po tayo. Abangan po natin ang kanilang fifth at sa ibang location naman kami. So see you later guys. Bye. Please don't forget to subscribe to my channel, Queen Maria Fashion and Travel. Ma'am, okay lang po yung isang panay. Nag-aawak sa panay. Yung mga pagkakutin. Tapos kami sa kayo limang banang